morning mga katupa. They are here, the shifting gear, and welcome to my channel. Good morning pong muli mga katupa. Ayan po, may lakad po tayo ngayon kasama si Boss Madam. Pupunta po tayo sa Anda, Pangasinan po mga katupa. Punta po tayo sa tinatawag nilang Tondol Beach. Tignan nga po natin mga katupa kung totoo nga po na white sand yung kanilang beach mga katupa. At sana mataon na low tide, pagdating po natin doon, mas maganda po pag high tide para, low tide para makita natin yung sandbar po nila. Kaya tara po mga katupa, samahan nyo po kami. Kasama po natin ngayon mga katupa sila Brother Rico at Sister Annalyn, mga kaibigan po natin yan mga katupa. Nauna na po sila mga katupa. At magkikita-kita na lang po doon sa Anda. So ang rota po natin mga katupa is from Manawag. Pupunta tayo ng Dagupan, tapos Lingayen, Sukuni, tapos diretso na po ng Alaminos. Pagdating po ng Alaminos mga katupa, diretso na po tayo ng Bani. Kakanan po tayo papuntang Bulinaw, pero may papasok po doon na kanan papuntang bayan ng Anda. At tinignan po namin sa mapa, medyo nasa nasa bandang dulo ng Anda yung Tondol Beach mga katupa. Excited po kami ni Boss Madam dahil matagal-tagal po nung huling nagpunta kami sa dagat. Kung naalala nyo po yung Saswal sa Little Batanes, yun po yung huling pasyal namin ni Boss Madam dahil gawa nga po ng busy po tayo. Mabilis yung mga kasama namin naka 4 wheels pa po yan mga katupa. Mga excited din po sila kagaya namin. Baka naggasda kasi bilis na natin, wala pa sila baka naggasolina tatatay sa asinto siguro niya. Mga katupa, nakita na rin natin sila. Itong daan na to mga katupa, shortcut po ito para hindi na po dadaan ng mismong Lingayen, Pangasinan. Ultimo bayan ng Benmalay, hindi na rin po natin dadaanan. Kaya shortcut po paglabas na po nito, bandang Labrador na po yata yung Sukuni na tinatawag po nila, yung tulay na mahaba. Actually po dapat magmumotor din sila Brother Rico, kaso nung nalaman po nila na bawal na po ang half face na helmet, hindi na po sila sumama, hindi na po sila nagmotor mga katupa. So kagandahan na rin po dahil gamit natin si Tarsier, si Percy yung pickup po. Marami po tayong mga gamit na madadala at higit sa lahat may lalagay natin dyan yung mga pagkain. Bango, nakakagutom. Nararamdaman ko yung nararamdaman mo Morning sir. Okay na po. Thank you sir.
moments later. Woohoo! Iniwan muna natin sila brother, ano mga katupa, sila brother Rico. Matraffic ko kasi mamaya mainit na po mga katupa. Nasa bayan na po tayo ng Sual mga katupa. Yan mga katupa, nandito na tayo sa Alaminos City. Dumaan po tayo sa shortcut. Nag-refresh lang po, uminom lang po ng tubig saglit mga katupa. Lalim. Going to Bulinaw na po tayo mga katupa. Woohoo! Malapit na sa Anda. Thank you. Yes! Woohoo! Para ka na rin nasa Baguio mga katupa, oh. Zigzag. Woohoo! Gusto ko po yung ganong bangking mga katupang. Sarap.
Hindi mo na kailangan magmabilis. Hindi mo kailangan mabilis ka para bumangking. Yung sakto lang na tansyado mo yung takbo ng motorsiklo mo. At para ka rin sumasayaw, mga katupa. Sinungaling ka! Nasa Bulinaw na po tayo, mga katupa. Yun, Tundol Beach, turn right, 300 meters. Going to Anda na po, mga katupa. Yuhu, lapit ng maligo. Lagin mo doon. Jadi lang, mga magsiwas puro kayo. Panas lang lama ang ko, brother. Lamig yun, ha. Ah, no, mas kabisa daw. jakat. Jakat. Lang kinay. Ay, kaya na may nakarmi. Result kasi. Ay, labak mo dyan. Ay, wow. Oh, yan na. Yan po, mga katupa, nakailang balik na po tayo sa dagat para maligo. At ito nga po si Boss Madam. Ginutom, mga katupa, nagluluto. Yan, eh. Nag-iinit ng ulam. Ngayon ang naka-assign na mag-lifeguard dito sa Tundol Beach. Libre po ito, mga katupa, wala pong bayad. Oh, may kumakain, mga katupa, gutom na po ito. Yan nga po, mga katupa, at tayo po ay pupunta sa kabilang isla. Kaninang umaga po, medyo malalim po dito. Dito sa part na tinatayuan namin hanggang dibdib. Pero dahil sa hapon po, naglo-low tide daw po. Ayan po, medyo wala na pong tubig dito masyado. Mababaw na po, mga katupa. Kaya pwede na daw pong lakarin doon sa kabila po. Yan, tignan natin. At may napansin po ang ating kasama, mga katupa, si Boss Madam. Maganda raw po dito, pero siya po mismo ang tanungin natin kung ano pong masasabi niya dito sa resort na to, o beach na ito, mga katupa. Anong masasabi mo, Han? Kumpara po sa ibang beach, maganda po dito sa Tundol Beach. Kasi kung makikita nyo po, malayo na po kami sa Pampang, pero napakababaw pa po, no? So highly recommended po ito sa mga kids. Kahit sa mga senior citizen po, pwede. Mai-enjoy po nila yung dagat po. Ayun po, mga katupa, narinig nyo ano ba yan? Narinig nyo po mismo sa aking darling, kay Boss Madam. At tingnan nyo nga po, mga katupa, ang layo na po namin, pero yan po, hanggang hita lang po yung tubig. Kaya napaka-safe po ito sa mga chikiting nyo po pag may mga kids po kayo. Napaka-safe po ng dagat na ito. At isa pa, napansin ni Boss Madam yung buhangin, di ba? Buhangin po, napaka-pino. Hindi katulad sa ibang beach ulit na
Baka pag nag-swimming tayo, nag-uuwi po tayo ng buhangin dahil ang daming sumasama sa damit natin. Dito wala po talaga. Malinis kayong aahon mula sa dagat. Yan nga po, pinong-pino po kasi yung buhangin dito mga katupa. Kaya kahit po yung bulsa natin, dukutin natin ngayon, malinis po. Wala pong sumasamang mga buhangin. At ayan po mga katupa, dito ko na po tatapusin ang ating video. Salamat pong muli sa patuloy na pagsubaybay po ninyo sa ating channel. At ngayon nga po mga katupa, nais ko pong pasalamatan yung mga nagpa-shoutout po. Shoutout po pala kay Tots TV. Shoutout sa iyo bro, kay Kapitan Bigote at kay Sir Rainier. Shoutout po sa inyo. At sa mga katupa po dyan na hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like and share po sa ating channel. At sa mga nakapag-subscribe na po, maraming salamat po. At lagi po ninyong tatandaan mga katupa, yung bilin ko po sa inyo, pray first before you ride. Ride safe, keep safe, God bless po. Paalam!